Kumusta ka na? Hindi natin pwedeng angkinin ang mga ganitong uri ng ibon. Baka tayo makasuhan or may malabag tayong batas. Ayan ang mga kasinag, natapos ng treasure nila tayo mando. Ito na pala yung inaani dyan, basa. Ayan, ilang araw kasi mga kasinag nagparaulan. Ayan ang epekto ng matinding ulan. Basa ang palay. Hindi mablower ng ayos. Gawa ng dikit na mga kasinag yung mga uhot, yung mga dayami, dikit. Hindi kayang anuhan ng blower, hindi kayang tagkalin. Kailangan ito biladin muna bago i-blower ulit. Pagkatapos nila mag-tracer dun mga kasinag, ito naman ang bublowerin nila. Ayan, ito yung tracer kahapon na basa. Ayan, pero naibilad na ito sa plaza kanina maghapon. Ayan, blowerin nila at puro ipa. Tapos puro dayami. Ayan, mapapansin nyo mga kasinag, kailangan tagkalan talaga yan. Pagbasa kasi ang palay mga kasinag, hindi mabublower, hindi matatagkal yung ipa na yan. Tapos yung mga dayami na maliliit, ayan, blower nila dito ngayon. Ngayon lang kasi mga kasinag gumanda ang panahon. Ilang araw kasi nagparaulan dito. Ayan, blower nila. Alin? Saka pala mga kasinag, update ko pala kayo ngayon kay Pagaspas. May dumi Ano kaya ginagawa ni Pagaspas dito? Pagaspas! Pagaspas! Binigyan ko ito ng pagkain kanina manok. Pagaspas! Ay, busog na. Binanat-banat, ang buto na lang Hello, kumusta? Kumusta ka na? Masilaw. Masilaw ba ka? Mga kasinag, may inuman po yan si Pagaspas. Ayan may tubig yan. Pwede siya dyan maligo, pwede siyang uminom. Hindi ko lang nilaliman yung tubig. Tama na yung ganyan mga kasinag. Kasi may nagko-comment mga kasinag na wala daw inuman, walang pagkain, walang inuman, walang liguan. Meron yan mga kasinag, andyan. Kumusta ka na? Kumusta ka na? Siya nga pala mga kasinag, hindi ko po alam kung hanggang kailan tatagal dito sa puder ko si Pagaspas. Hindi po pwede mga kasinag na ako ang mag-alaga talaga nito, kasi wala naman akong kakayahan, wala akong papel para malagaan ang ganitong ibon. Baka tayo makasuhan or may malabag tayong batas. Pero salamat din sa ibon na ito, at kahit pansamantala pa rin lang sa atin mga kasinag, ang laki ng tulong na nagawa niya na ipagkalob sa amin, lalo na sa aming mga taga-sityo, na maayos ang aming simbahan. Nang dahil kay Pagaspas, kay Bagwis, madami pong nag-sponsor para maayos ang bubong ng aming simbahan at mapaganda siya, na hindi na tumulo. Kaya maraming salamat po talaga sa walang sawang pagsuporta at pagtangkilik nyo sa aming YouTube channel. Nagpapasalamat po talaga ako ng marami sa lahat ng tumulong. Pasensya na sa lahat ng aking mga subscribers, viewers, na patuloy sumusuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa inyo. Alam nyo mga kasinag na umaangat lang ang views ko dahil sa mga alaga ko, kagaya si Pagaspas, si Bagwis. Ayan, pero hindi natin pwedeng angkinin ang mga ganitong uri ng ibon, tapos wala tayong kakayahan mga kasinag na
alagaan sila. Kaya mga kasinag, ito po si Pagaspas, panandalian lang sa ating piling. Nagpapasalamat rin lang ako kay Pagaspas kasi nabiyayaan kami ng blessing dito sa aming sityo na maayos ang aming simbahan ng dahil kay Pagaspas. Ayan mga kasinag, sa lahat po natin mga viewers, subscribers, maraming salamat po talaga. Ito pala si Pagaspas, oh. Ayan, nakatingin sa akin eh. Kaya ipapakita ko na rin sa inyo mga kasinag. Ayan, oh. Nakatingin siya kanina pa. Ayan, oh, habang sasalita ako doon, nakatingin siya. Hello! Si Pagaspas mga kasinag, bata pa talaga siya. Kasi pa ungot-ungot lang siya, hindi siya nahuni. Yan ang ugali ni Pagaspas, tingnan nyo, nakatingin lang siya, nakataas lang yung balahibo. Pero napakabait na ibon niya. Bilib ako sa ibon na to. Mga kasinag, hindi ko sa inyo may pangako kung hanggang kailan dito sa puder ko si Pagaspas. Pero salamat po ng marami sa walang sawang pagsuporta nyo sa aming YouTube channel. Ngayon mga kasinag, hanggang dito lang muna at may asikasuhin muna ako. Bye bye.